featuring. Uy! Hoy! Yan yung ano. Uy, si Kakamping ka? Ha? Si Kakamping? Kakaping. O si BBM? BBM. Yan naman yung ano. Yung actor sa ano, John Lynn. Nagkulay ng buhok. Achieve. Picturean natin si Don Facundo. Mulai na. Kulay ng imong ilong. Yan, achieve mo na yung customo ko. Customo. Dalawang kulay pa siguro, no? Ay, ganda. Yan ang Uy, may bisita ka, oh. Maring, maring, maring. Je, yung buhok. 50 na lang na, grabe, no? Bagsak presyo na. Si Kyra, wala namang may pera si Kyra. Aray ko. Bagsak presyo na yun kay, nakalbo naman ko. Wala na ni ako, kanang tila kaluoy. Pakunsa na ash-ash, basta kay ash-ash. Oo, kahit anong aksa. Uy, basta si Kyra. Takot na takot. Kahit anong May phobia na kasi siya kasi noon kasi palay siya kulay din sa buhok kaya naging kalbo siya. wala, kaya pala, Oo, kasi 'di ba nasa Japan siya dati, entertainer. Kaya sige siya balay ko, tingnan mo yung ulo niya. Katutubo lang ng mga bibir. Ay, pagka. Nag-gamiger ka pa na mata. Ay, pag-ana. Sabi ka sa akin siya Kyra. Bawal na. Ang ganda kaya ng buhok niya noon, yung curly na ano, ganun oh, telephone wire. Bawasan ko na talaga ang ano. Ibibigay ko na sa boss. Ganun ko ako. Pati yung juice. Ayoko na. Lori. Oh, Kailan ang kasal? Invited. secret. Ay, tanawa akong book sa una, oh. Niluma na lang pa. Na-entertainer. Oh, taga-Baligam, kung bayabas. Ano yun? Taga-binta ng bayabas sa Japan. Maraming bayabasan dun. Eh. Malalaki yung bayaran. Malaki din. Oo, may mga saging pa nga. Yung totoo. Oo nga. Nung nasa Japan ako, Sa bakit? wala. May customer kayo? Wala. Ela, may customer kayo? Sa il. Ito pangalan mo. Ano nga pangalan mo, babe? Baka sabi ko lang Lori. kanina. Naku, nagkaya-kaya ko. Alam mo na may mga chismis kasi si Lori daw. Malay ko bang sino bang Lori? Uy, PC daw, PC. Sa PC daw si Lori. Bakit? Eh, sabi ko, yung kapalit nila ni ano, yung umalis na 3. Si Marites. Nagmarites. Bakit daw? Sino nag-marites? Kasi daw maganda daw si Lori. Sabi ko, Mas maganda si Kira ka mo. Si Tumasa ko. tapos, siyempre si ano, hindi ko pa kilala si Kyra. Sa kaya. Sige na ko rin, si Kyra ko si Kyra. Tapos, anong sabi Tapos, nila? nagkwento-kwento. Naalaman ko na may naliligaw. Alam naman ako chismosang malangka. Ha? Sabi ko, sino yung Lori? Uy, hindi ko kilala si Lori. Ay, hindi mo pa kilala, taga-PC. Ay, Lori pala siya.
Akala ko Evelyn. Kung ano-ano kasi pinagsasabi ko bakla. Ano kasi, Alam, uy, kung ano pangalan kasi sinasabi ko, kaya yun na sila naniniwala sa akin. Ngayon, nagkakilala na talaga si Shikaira, si Lori, at saka si Ma'am Edith. Sino nga yung manager? Sino Si yung Edith na naging Tricia? Imelda. Imelda? Emil. Sabi nga, totoo kayo, magpapakain siya ng mga tauhan sa PC. Ah? Imelda? Imelda talaga siya. Kailangan ba na ako kay manager? Kaya siya din Kano siya? Kamag-anak ni Marcos ngay. Ay, anyong! Lorraine, Hindi, pag ma'am. namatang naman pastel. Anong kulay yan? Ash, Ash? Ash ngay kay madam. Ash Kim Hindi Landy mag-ano Brown. yan pag hindi ka nag-bleach. Uy, di man to ano ka ng kulay sa ka naman ka ng tina sa Bijin naman yung tag 10 piso. Ano, wala magpainit pa ko ng water kasi yung buko hindi sanay siya sa malamig, baka magkasakit ako. Wow. Ayos ah. Iba naman yung kulay mo. Ha? Hala, naging pula. Oo. Wala, baka makinisnisan yung kuha niya. Balik alindog. Balik alindog ba siya kayo? Balik alindog by Shikaira. Tanos, madam, ano daw magkuha ka kwarta. Bakit tinatanong niya? Wala na siya doon. Hindi, kasi, bakit naman na gamitin? Ay, magpadala yata. Hindi ko alam, madam, pero pagdagan ko makulong ko. Ano mag-body naman siya ko? Ito ka siya. Ito. Tsaka na ng bali-bali. Grabe. Pag nagbali ng pera, siyempre kailangan, wag na siyang, ano. Ano yung bagay ng Imelda? Wala naman. Nandun ba si ano? Si Leonola? Sabi ka ba? Oo. Hindi naman. Kung ano naman sino si. Si Leonola, may pangalan siguro. Imagine ba siya? Ano pangalan niya? Imagine. Maji? Imagine. Ay, si Majimbog. Leonora. Ah, Leonora. Tingnan mo lahat ng taga-Chungsa, nakilala ko na. Kasi alas nakilala ko sila dahil papangalanan ko, nagalit ko. Uy, hindi ganun pangalan ko ate. Ang pangalan ko siya. Ngayon, kilala ko na sila. Ay, ayaw nila lumipat doon. Di ko nun daw sila kakain kasi tawalan daw ako ng tao. Ate, kahit hindi ka nagpapautang, dito kami kumakain. Mahal-mahal ang pagkain. Huwag ka mag-react. Doon kayo sa kabila, pwede silang mamutang. Saan? Doon, sa mga ibang tindahan. Kahit doon kumuha kami noon ni Welba, naririnig talaga namin yung staff nila doon sa kabila. Sinasabi talaga na hawak nila ang taga-Chongsan. Kasi nagpapautang sila, tapos kinukuha na ang pera. Ba't ngayon sila nagpapautang? Ba't alam mo ba kung talagang ano yung mga tao? Hindi. Talagang babalik na Alam mo, sa'yo? oo, pero siguro Inaalam nila yung department, ganun siguro. alam nila ang department, tsaka may trust. Alam mo, trust lang talaga ang kailangan mo dyan. Trust ka. Maraming ano yan. Si Bakla maraming trust. Marami kang trust ka. Yung tulas na kondom. Yay. Strawberry chocolate. Uy, gumagamit ka ng ganun si Kyra. Sa daming maggumagamit, siya pa yung gumagamit. Ramyun. Spicy ramyun.
At isa na lang kulang nito. Ang bilis ng biyahe nila, no? Ba? Bakit ang bilis ng biyahe? Matawid na sa Matok? Kanina pa. Nasa Kabikulan na sila. Pagkatapos ng Bicol, Manila na. Quezon Province pa. Tapos Laguna. Probinsya ng Laguna. Ay, dadaan pa ng Laguna? Tadaan pa ng Quezon Province. Tapos ng Bicol, Quezon. Dadaan niya ng Lopez Quezon, Tumaca Quezon, Lucinas Quezon. Tapos